Goedemorgen. Good morning. Well, good morning, titas. Somebody commented on the vlog. Well, he said, like, how do I say, paawa effect? Like, that you feel sorry. Like, my vlog is like for people to feel sorry about me or us, like that. I don't know. That's somebody just commented like a simple advice. Try not to like do paawa effect. Paawa effect? People Why? need to feel sorry. Keki. Yeah, but that's obvious that the person who commented doesn't watch the vlogs. Ja, dat is easy. Yeah, that's true. Anna, doe jij shout-out? Na shout out! Ja, maar shout-out? Papunta po ngayon kami sa swimming pool kasi magsiswimming kami. Kasi nga, dapat sana mag-efteling sila today, di ba? Pero, medyo may... Yeah, I know, love. I'm telling them we are not going to efteling. Kasi may sakit pa si Ruth. Hindi pa siya perfectly, naka-recover. Yeah, risky ang pag-drive doon ba. And then whole day sila maglalakad and mapapakarga si Ana. So much better na dito lang muna kami. Mag-swimming na lang po kami. Mama is going with you, to? Very peaceful ang umaga natin. Naglalakad ako dito, guys, kasi may kliyente ako malapit dito. Shhh. And dati, nung bago pa lang ako dito, nag-part-time din po ako doon malapit sa swimming pool. Doon sa base football club. Malapit lang sa amin. Not even 5-minute drive. Oopsie. Nee, not even. 5-minute bike. Ja, daar is de zwembad. Het zwembad of de zwembad? Het zwembad. Het zwembad. We zijn er. Mga pamiligo. Anyway, mga ligo kami. Shower po tayo. Daar een stukje. Kanina pa to siya excited eh. Yan, naka-swimwear na po kaming dalawa ni Ana. Si Rot hindi pa. Emma, see you! Moes, moes. Mush mush babush! Papa, ga je ook mee? Ja. Natuurlijk hoor. Moes? Beetje, ja. Oy, je hebt muta lang? Nee, toothpaste. Ah, okay. Dito na po tayo. Let's go. The other side. Sinasabi ko kay Ruth na hindi ako nagbi-video sa swimming pool kasi may ibang naliligo ba. Sometimes sinasaway nung ibang staff yung ibang nagbi-video ba. Okay lang kung mag-picture, mag-video ka sa sarili mong anak or family, pero hindi kasi may iwasan, may masasaling iba ba na naka-swimwear, ganun. Yung dalawa. Papa, anders heb ik de hikken. Is kijk heerlijk, ja. Yeah, that's why if she laughs too much, Yeah. then she gets hiccups. Ayan kami. Mama, daar heb je speelgoed. Yeah, I know. Ayan silang dalawa. Nee, jij en papa eerst. Nagutom na si Ana, guys. So, ilang beses siyang napabalik-balik doon sa slide. A few moments later. Wait na kami. Here. Uy.
Oh, yeah. Mira na, alsjeblieft. Grabe, Wat er al guys. auto zou komen, hè? Dalawa to itong oras lang po. Tulog namin ni Ruth. Dalawa yung inaalagaan natin eh. Kijk naar rechts en links, hè. And then, diretso po tayo sa sentrum. Punta kami sa second hand shop. And then, siguro mag-ano na din kami. Bili kami ng chicken para lunch. Ano na ngayon dito? 11 pasado, alas 11 na. Ama! Underkant! Underkant! Okay. Ayun, mainit na. Your car smells nice, Bong. Ja? Agoy! Basa pala yung ano ko, guys. Basa yung likod ko kasi nga hindi fully na blow dry yung aking ano buhok. Diba? Wat zeg jij? Naar speelgoed halen. Maar niet zoveel speelgoed, hè? Nee, Twinning pala kami ni Ruth, guys. Same, papa. Same, same. Same. Chart. Where's your bril? Same bril? Okay. Ayan, alis na tayo. Inaalis na tayo, Ana. Nee, okay. Ang ganda ng flowers na yun. Second hand shop to, guys. Maganda pa rin yung ano, yung mga damit. Yan, diretso si Ana sa toys section, no. Yan, gusto ko yung ano, yan. And then may nakita din kaming round table dito. Ano lang, mura lang, 50 euro. Ito siya. And adjustable pa siya. Kung meron pa siya, dito pa siya next time, baka kunin namin. Ang cute ng mixing bowl. Oh. 1 euro 50. Ito siya. 3 euro. May pa-bed din dyan.
Ang cute nito. Medyo ano na lang yung kulay ba. Faded na yung kulay. Tapos may mga washing machine tsaka fridge din dito. Freezer. Kunin ko siya guys. €1.99. €2 na lang. Ay. Maganda pa siya oh. €80. Ito din siya oh. Maganda siya. Ay, ang comfortable. Ano ang kulay? Bayaw. Na makan Daysa dan. Daysa. Nou, zullen we deze meenemen dan? Sus guys, ayan na naman. Ah, kom maar. Yan, mambabayad na tayo. Yan, tapos na kami. Yan na. And then, ang ganda namang bulaklak dito. Pakita ko sa inyo. That's moy. Ganda. Sila Bianan po, ano na, uwi na sila galing sa camping. Sabi ni Rod mag-open daw, may mag-open daw na sa ano tanning salon. Sabi ko sige mag-apply ako kasi tan ako, char. Hindi pa naman open, ano pa. Nag pa ng lugar. Sabi ko sa kanya pag may nakita kang flyer, ano, kumuha ka tapos tingnan natin. For sure that's yung ano that's yung requirement nila. Mama, doe Uy, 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 uy. doe de mama. Papa doet sneller. Wow. Ja, maar papa We're saying ba? We're talking about before ba? The tanning place. Wala yung chicken guys. Hanap tayo ng iba. Yan, mag-lift kami guys. Nasa Hema po kami. Mas papa. Hanapin namin si Oma dito. Kami sa Hema ngayon. Yung in-order nito pala. Masarap to siya. Wurst sausage. Smoked sausage. Smoked sausage. Uwi na kami. Pagod na lahat. Niet zo snel. Rex. Even wachten Anna. Wacht hier. Er kunnen allemaal auto's komen. Oh ja, dat klopt. Auto's kat. A few moments later. Ngayon, kanina po kami nasa bahay, nakatulog na nga kami. Nandito yung aking mga biyanan. Makain sila ngayon ng torta na nung in-order ko sa ano ba yung sa Pilipinas na natitinda dito.
Hindi ko na din po patatagalin tong vlog na ito, no? Maraming salamat sa panonood sa amin today, sa pag-join sa mga ganap namin, and kita-kita na naman po tayo sa sunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush, mush, babush!